In relation sa ating manufacturing accounting, I'd like to share with you yung relationship ng business to business or business to consumer. Kung papaano ano, konektado ang iba't ibang klase ng negosyo at maging yung end user, yung tayo ng mga gumagamit. So, may papaliwanag ko ito sa pamamagitan nitong infographic sa harap ninyo. Lahat ay nag-uumpisa yan sa raw materials, yung pagbili natin ng raw materials. So, you could, let's consider ourselves as the company, the manufacturing company, etong part na eto. Okay? So, dito tayo, nakapwesto. Bago tayo makapag-produce, kailangan natin ng raw materials kasi eto yung kinakailangan natin gamitin. So, normally, kung tayo yung manufacturing company, depende sa complexity, depende sa laki, sa size ng operations, ng production, maaring yung manufacturing, tayo ano ay mag-aangkat ng mga raw materials coming from the other companies which are suppliers natin. At eto maaring manufacturing company ito or mga trading companies. Okay? Manufacturing companies, baka kasi meron tayong specific na raw material na kailangan iproduce at pinuproduce ito ng iba pang mga companies. Specifically for us, for us or maaring sold in the market ano pero directly natin sila kinokontak para makatipid so maaring manufacturing company yung supplier natin or kung hindi man pwedeng yung mga trading businesses kasi buy and sell bibilhin nila yon tapos ibebenta din naman nila yan okay so maaring maging supplier din sila but in any given case yung raw materials ano yan yung pinakaumpisa natin at ito yung raw materials inventory natin Now once dumating na 'yan sa atin ano sa ating premises sa planta it will now uh, prompt no it will now be the start of our production until such time na makabuo tayo ng mga finished products etong finished products syempre ano bang silbi niyan kung hindi ibenta natin para kumita na tayo yun yung purpose ng manufacturing process mo and dahil nagkakaroon tayo ng iba't ibang klase ng mga kliyente, ng iba't ibang mga customers at minsan hindi lang naman yan within the vicinity of the manufacturing plant. Okay? In reality, maaring kung halimbawa, nandito ka sa Luzon, ang iba ang iba mong mga customer nandoon sa Visayas, nandoon sa Mindanao. So minsan dahil ang nature ng operation mo ay manufacturing, concentrated ka lang doon sa manufacturing. So kung wala kang tracking services, no? pwedeng magkaroon ng tagapamagitan between your customer no and you or us. Ito yung mga distribution companies, ito yung mga logistics, and they are service types of business. Ang trabaho nila ay maghatid sundo okay, ng mga finished goods from one point to another. Okay? Whether by land, by sea, or by air, it doesn't matter. They are logistics company. Okay? Ang purpose nila is to distribute the goods. Once it arrives doon sa ating mga customers, of course, syempre, uh, depende sa purpose nila. Ano ba yan? Sino ba yung mga customers? Kailangan mong i-identify. Kasi normally, from the manufacturing companies, yung ating mga suke, yung ating mga kliyente, ay mga retailers din or mga wholesalers. So, mga trading companies din ito na ginagawa din nila itong pangkabuhayan para kumita din sila, ano? So, yan yung mga kinakailangan nating alamin. Now, kung yan ay trading company, syempre, hindi sila yung end user. Kasi, ibebenta pa nila yan doon sa mga consumers. Very common, ano, na from the manufacturing plant, direct sa yan sa mga trading companies. Kasi, pag bumili ka directly from the manufacturing company, hindi naman yan tingi-tingi. Okay? Kung ikaw si customer, no? Para makamura ako, bibili nga ako ng isang sabon. Eh, may pagawaan ng sabon dito katabi namin. Hindi ka pagbebentahan yan. Okay? May mga kontrata yan with other supply, ano no, customers, other clients na po-provide nila ng service or ng mga produkto. Okay? So, yun yung kanilang customer. Tapos, doon tayo bibili sa mga trading or sa mga retailers, no? Although, minsan, etong company na ito, yung customer nila, may pagbebentahan pa yan ng mga sole proprietor, let's say yung mga sari-sari store bago pa talaga yan makarating sa atin. Okay, syempre ano, uh, hindi naman practical na lalong-lalo na sa mga medyo kapo sa buhay, wala naman yung pambili no, directly doon sa let's say for pure gold, no? Syempre, in certain circumstances pag may sahod, o, saka nakakapag-grocery. Pero kunwari ano, explain ko lang yung concept nitong consumer no, bilang the end users or mga sole proprietors. Kasi instead na tayo dumiretso doon, let's say ito si pure gold, bumili tayo ng mga grocery items. Bihira yan, nangyayari yan kapag let's say sa huran. No? Pero kadalasan, yung mga tindahan sa paligid natin, yung mga sari-sari store, may mga convenience store dyan. No? Sila yung pumupunta dito sa mga trading, sa mga wholesalers ano, para bumili ng mga produkto na yon at ibebenta sa masa sa kanilang mga kabarangay ano kaya yung consumer dito maring sole proprietor pa at meron na tayo dito pa lang tayo sa ultimate user okay so yan po ano ang relationship ng business to business and the end user yung consumers no in a manufacturing slash trading slash service types of business okay so if you have any question para lang ano no kung gusto ninyo akong tanungin dito, meron kang hindi naiintindihan at baka tanungin ninyo ako, anong connector doon sa ating manufacturing process? Okay, oh, please let me know by uh, leaving your comment in the comment section para at least masagot ko kayo soon. Okay, but until then, I'll see you around again. Bye-bye.